Malaki ang ginagampanan tungkulin ng mga healthcare facilities sa isang bayan at syudad. Tulad na lamang noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic, isa ito sa mga naging takbuhan ng mga tao. Kaya naman bilang chairman ng Committee on Health ng Senado, isa umuno sa mga programa ni Senator Bongo na magpatayo ng mga karagdagang mga pasilidad pangkalusugan. Sa pakikipagtulungan sa Department of Health, nasimulan na ang pagtatayo ng mga super health centers sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At ngayong ika9 ng Marso ay dinayo ng Senador ang bayan ng Arayat para sa groundbreaking ceremony na itatayong Super Health Center. Natutuwa po ako dahil ito pong Super Health Center is a medium type of polyclinic kung saan po pwedeng manganak, dental, laboratory, x-ray at makakatulong po ito sa mga kababayan natin na ilapit po yung serbisyo medikal sa kanila. Ilalagay po ito sa mga strategic areas sa buong Pilipinas. Magkakaroon po ng 307 na Super Health Center sa year 2022 at 322 na Super Health Center sa year 2023. At isa po ang Arayat, Pampanga sa napiling maglalagyan po ng Super Health Center. 2 million pesos ang laan na pondo para sa pagpapatayo ng estruktura, habang 10 million pesos naman para sa mga equipment na parehong pinondohan ng DOH. Itatayo ang Super Health Center sa lupaing pag-aari ng local government unit. Sisimulan na umuno ito sa lalong madaling panahon ang konstruksyon ng Super Health Center sa Arayat at target na matapos ito bago pumasok ang taong 2024. Matapos maitayo ay ta-turn over na umuna ito sa pamahalaang bayan at mayroon silang opsyon kung ano pa ang gusto nilang gawin sa Super Health Center. Kaya laking pasalamat po namin yung binigyan niya po kami ng priority. Unang-una po kami nakatanggap na nabigyan ng Super Health Center dito sa Pampanga. Handa naman umuno ang pamahalaang bayan na buksan ang naturang health center maging sa mga pasyenteng hindi residente ng Arayat. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.